Ang dumi-dumi mo! Kanina pa yung tumatawa ko! Ba't ka kasi nababato? Tumigil ka! Eto na, sasagutin ko na. Hello? Ano na? Hindi ko maintindihan? Choppy? May signal naman ah. Dali, lalabas ako. Oh, hello. Oh, nasa labas na ako ah. Ba't choppy pa rin? Black Arrow 1212 Choppy Delivery Big Christmas Sale. Pre, Shopee, aluwan Shopee, bubo.